Mhm. Medyo na maulan na. Nagagalit na ang langit. Nagag Hmm. Ano bang hotel ito? Gandang taas. Mhm. Ah. May iba pa uwi na. Kaya pa uwi na rin. Ayun na yung Piero. Piero. Ayun. Ito vlogger din siya. Sino kaya itong vlogger natin? Ay! May nagpapapicture. Lana, ano yan? Dito mo ulan. Asan na? Yan o, nagpapatila sila sa payong. Guys, umuulan na.
Meron din silang ano, public restrooms. Ayan. May napapatila sila sa ulan. Hindi, ito talaga yung tumating sa hangin. Tayo doon. Hindi na nakawasa sa yung gulungan. Ano, was out. Pagkag kong gulot. Pagkag kong gulot. Kami na daan to. Kami na daan to sa, ano, sa mga basura. Ang basura ang pumasok yan, yung nasa ilalim. Yung dadaan lang sa ilalim. Pero yung mga, ano, Kadalasan yung mga basura galing pa ng ano eh, ng Baseco eh. ha? Galing pa ng Baseco. Oh, galing Baseco. R10. Nangyari, lumipad. Kasi yung ano, di kayanin yung ano ng hangin. Auto. Ano bang hotel to? Dapat kayo na. Pahingin ko natin ito. Dapat kayo na. Pahingin ko na ito. Lunita. Ulo ba?